Bakit gising pa? Bakit gising pa? Bakit gising pa guys? Tulog na. Hello. Kita ulit. Kita ulit. Balik mo sa mga Tinanggal ko kasi ng dito para nanibago nila. Wala po. Hello po. Good morning. Good morning. Good morning. Morning. Good morning, Philippines.
QC. QC. Taga QC. Oh, di naman makatingin. Pagkakit na is baba naman ang basic niya. Yes, using to
Pag-delete. Uy, ulit TV bisa ito. Gising ka dito. Tulog. Madala yung ano. Ano yung buhay? Parang ano? Tayo. Parang yung ano ito? Magawa nila. Para makatulong. Dito na nila.
Yeah. Iba ba? Kami. Kami ito. Ayun, kita lang. Ayusin mo lang. Ano ko mo? Ay, sa itim. Itim na din bukas. Hindi ito. Ang tingnan mga makain. Papalawan. Lain na. Ay. Ano? Ay, nag-ilis ka pala. Shout out. Good morning. Good morning. Good morning.
Ingkod na po ba? Mo ingkod na. Kaya na ito. Mo. Mau commute. Commute ba? Person. Mantil pala. No, meron. Meron na. Meron yung Pilipino. Hello. Hello. Ito lang yung bunga na. Kilikili yun. Kilikili yun. Shout out sa wala. Shout out sa wala. Ay. Laili Manuka. Hindi. Paningot ko. Hindi paningot ko. Ito paningot. Grabe. Basa. Basa ayaw ko. Silip. Basa ko silip. Musik yun sila. Nagubat ko. Tumaw na ba? Hindi talagang nag-save baby. Hindi natin na. Maano pa. Hindi ako nagsisave. Sasayaw ako. Ay, ilo lang masaya. Pangit yung sumayaw. Yung pang ano, pang Adonis. Hindi.
Hindi ako na... Hindi pa. Wala eh. Salawin ko yung ano. Yung pang Adonis. Ito. Batian. Bakit ano? Ano ka? Lubat ko yata. Phone na lang yun. Charger ang phone ko. Dami. Balik ko. Tulog na dito, tulog na. Mga tulog na. Tulog na dito, tulog. Tulog na dito. Tulog na ba? Tulog na. Bawal magdangas. Ay, videos. Thank you. Bawal magdangas. Taro. Oo. Bawal na maglakas. Hello. Thank you. Buka. Piraw na, piraw. Piraw na ba?
Tulog na. Masbate. Bagay. Pabuti mo yung motor. 30 minutes. 3 minutes na. Nag-miss mo. Thank you. Salamat. Bisaya TV. Good night. Two minutes lang. Parang within 2 minutes. Two minutes lang. Wala na lang. Parang sa akin. One minute and 30 seconds. 1 minute. Bakit 6, 7, 8. Lakad ko na natin. Pwede mo kahit naman. Lingkod lang. Lingkod ka. Matugo. Babay.
Bye-bye. Bye-bye. Konti lang. Say good night. Tingin ko na po din. Ako ng pagmuntay. Salamat. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.